Sa kabila ng pagiging matagumpay ng opening classes nung nakaraang Lunes, hindi pa rin umano naiwasan ang mga ilang problema. Katulad na lang ng kakulangan sa mga module. Para sa details, alamin natin yan sa report na ito. Inamin ni Naga City DepEd Superintendent Manny D. Guzman na may mga problemang nakita sa unang araw ng pagbubukas ng klase sa lungsod. Isa umano rito ang reklamo ng mga estudyante sa mabagal na usad ng internet connection, kakulangan sa mga module at hindi pagsunod sa physical distancing. Ayon sa opisyal, dumami ang numero ng mga magulang sa paaralan dahil na rin sa pagdagsa ng mga kukuha ng module at ng mga habol sa pagpapa-enroll ng kanilang mga anak. Kahit pa umano tumutulong na ang mga barangay official sa distribution ng mga module, hindi pa rin nasusunod ang sanay hindi pagsisiksikan ng mga tao. Hindi naman masyadong grabe yung problema. Actually, yung mga na-note na problema, kasi kahawa ko ngayon ang report sa akin kahapon. Ang una na na-record, mayroong mga estudyante na naka-enroll sa online. At dahil nitong mga nagdaang araw, nagkakaroon sila ng problema sa connectivity. Lumipat daw sa modular. At mayroon ding mga ilang modular na nagkaroon na ng connectivity, lumipat din sa online. So, medyo in-address naman yun ng school. So, maganda naman yun kasi kung ano yung kakayahan ng bata, ng magulang, siguro doon tayo mag-respond sa kanila. So, yun ang una. Yung iba naman daw, pero sabi ko nga, hindi naman masyadong mahirap yung problema. May mga part ng modules na colored. Pero nung ma-print, hindi naman colored. So, mga simpleng bagay lang na ganun. Kasi kung hindi naman masyadong na-matter yung color, so pwede na rin gamitin ang module kahit hindi colored. Ayan. At yung iba naman, kulang yung module. Doon sa mga kulang ng module, nabigyan naman kaagad ng action. Kasi ang pinag-uusapan ngayon, ang module 1. So, nagkaroon ng mga kaunting kakulangan na aksyonan naman kaagad. Pero, siniguro ni De Guzman na lahat naman ng problema ay paunti-unting binibigyan ng kasagutan. Sa katunayan, malaking tulong daw ang ambag at suporta ng LGU Naga kung bakit naging matagumpay ang pasukan sa kabila ng mga problema. Nung nakaraang araw, nung nakaraang linggo, dumating na yung mga RISO at saka Xerox machines na binili ng local government of Naga. Pati yung mga binili din namin ng mga bond papers, nandun na sa schools. Kaya madali na nilang aksyonan kaagad itong naging kakulangan sa modules. Muli naman itong hinikayat ang mga magulang na suportahan ang kanilang mga anak. Kung merong umanong mga katanungan, huwag umanong magdalawang isip na mag-text o tumawag sa mga guro anumang oras. Dito sa bagong sistema natin ng pagtuturo, makikita natin na mas lalaki yung papel na gagampanan ng magulang. So hindi naman natin siya sinasadya na yung teacher makalibre at ibigay sa magulang yung tungkulin. Kasi ang nagdikta ng lahat ng ito ay itong COVID-19 pandemic. Ganyan nga, actually yung mga teacher sabi nga ng base sa pag-aaral namin at pag-observar namin, mas pagod ngayon yung mga teachers. Kasi may dagdag na rin silang duty. Yung pag-sort ng mga modules, pati yung pag-print ng module kasi yung printing ngayon sa school na. Sa ngayon, hangad ng opisyal na kahit nasa gitna tayo ng pandemya, hindi ito maging hadlang sa kagustuhan ng bawat kabataan na makapag-aral. Ako si Kevin Alba, BH TV News. Sa QQ Pacific, your neighborhood appliances store. Madaling puntahan, presong kay gaan. Aming tuwa ang kayo'y paglimpuran. QQ Pacific. Tara na sa QQ Pacific, ang home appliance na mura at quality items gaya ng washing machine, refrigerator, aircon, TV, kitchenware,
furniture at marami pang iba. QQ Pacific. Matatagpuan sa Zone 3, Biak na Bato Street, Barangay Tabuco, Naga City. QQ Pacific.